Hello guys. Napakita ko lang sa iyo yung ano namin ngayon, trip namin ngayon. Mukbang kami. Mga kasama ko. Ayan, tingnan niyo. Ayan. Nag-iihaw kami ng tuna. Tagal kami hindi nakapag-ihaw ng isda eh. Saka ito, may isa pa. Tcharan! Ayan o. Alam niyo yan guys. Isa sa pinakamasarap na nilalang sa dagat. Crabs. Yan guys. Mahilig kasi ako sa may gata. Kaya yan. Lagyan ko ng gata. Ganun kasi basta ano eh, mga Bicolano. Mahilig sa gata. A few moments later. Yun o, luto na o. Ready to mukbang na. Tara na guys. Kaya na guys. Habang nagni-Netflix. Habang naka-Netflix oh. Naka na! Mukbang lang. Guys, tara na guys. Kain na tayo. Yan oh. Ayos. Ayos lang yan. Oh. No? No. Taba oh. A few moments later. Guys. Ayan o. Sarap. Busog na busog.